Hello mga unions, good morning at DCB TV. This is Buto Shop ng YouTube channel. Kaya tayo siya buto from sa video na upload ko. Mga unions, andito natin ngayon sa Mitsukoshi, Lingayen. Ibablog natin yung yung Pepperman 150. Okay mga unions, pasok na tayo. Dito lang siya sa may sa may tapat ng Senpelco dito sa ito sa may Petron, papuntang bayan ng Lingayen, dito lang papunta ng bayan ng Binmali. To sa yung binlag ko yung Daang Hari. Nano ko na yung dito, yung location. Tara yan, pasok po tayo. Sir, kaga sir. Alin na kayo? Okay mga inyan, ito pala yung Euro Motor. Salamat ko pala kay Sir Marlon kasi pinayagan natin mag-vlog dito. Ito yung mga yung Pepperman 150. Mga inyan, papakita ko lang yung ito mga yung silikod niya, mga inyan, naka-disc brake na siya. Ayan, naka-disc brake na. Tapos ang sukat ng gulong niya is 180 by 17. Kaya naka-mags na rin siya. Tapos kagandaan mo yan, yung likod niya naka-disc brake na. Tapos may yung yung sprocket pala niya, yung sukat ng sprocket niya is 45. Ayan. Tapos naka-monoshock siya. Ito yung niya, yung niya, angkasa niya sa likod. Tapos itong makina niya. Tapos may yan yung tingnan natin yung yung compartment niya. Bali mo yan yung compartment niya. Ito kumbaga battery. Lagayan ng battery dito. Kumbaga may yan, kagandahan dito, may lagayan siya kahit konti. Yung ibang 150 walang lagayan, parang lang. Ito yung gas tank niya. Capacity niya 5 liters. 5 liters ang capacity niya, sabi ni Sir Marlon. Tapos mga yan, yung niya, yung harap naman na gulong niya is 80 by 90 by 17. Naka-disc brake na yung naman yan. So ito yung harap niya, naka-disc brake na. Tapos yung turma na naman yan sa harapan niya. Ayan mga yan. Tapos mga yan yung ito yung sir, para saan to sir? Ito yung sir, yung patayan niya ba? Parang kanya second switch niya. Yung parang start Naka-on to. Pero naka-off naman to, hindi pa siya ma-start. Okay. Meron na pala siyang yung yung stop and go. Tapos ito yung niya, ilaw niya. Yung mga ilaw sir, mga ilaw. Lead light na pala to. Yung ilaw niya. Lead light na pala to. Mga yan, lead light na. Hindi na siya bulb type, naka-lead light na. Tapos ito yung naman niya, yung high-low, tapos yung flasher. Kagandaan mo yan, sana siya, quality siya yung niya. Tapos yung sina, ito yung passing light switch. Yan, hindi naman siya kumbaga yung yung niya, yung quality, yung niya, kapal. Ito yung niya, digital panel niya. Sir, sir, yung na sir, yung digital na sir, digital na. Okay, digital na. May oras. May oras din. Okay. Yan, yung Pepperman 150. Okay? Ngayon, pakita ko na yung presyo, kung magkano. Ito ngayon yung Pepperman 150 is, yung cash niya is 58,800. Tapos 2.5 yung down payment niya. Tapos kung gusto yung 3 years is 2,778. Tapos yung 2 years niya 3,596. Yung 1 year niya is 6,050. Tapos yung rebate niya ngayon is 300. And ngayon, okay. So ngayon sila sa araw na ito, okay. Salamat pala kay Sir Marlon. Ayan, Sir Marlon, okay, thank you kasi pinayagan ko vlog dito sa Mitsukoshi, Lingayen. Okay? Maya, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Keep safe. God bless you and have a happy day and bye-bye!